Hello guys, so for my first video, ituturo ko sa inyo kung paano kumita ng extra income online doing survey. So, ang site na pupuntahan natin is called Mobrog. And then, ang kailangan lang natin para mag-sign up is a valid email address. So, fill up nyo lang to. And then, yung birthday nyo. So, wala tong age limit, guys. Kahit minor kayo, pwede. And then, click nyo lang tong register. Yan. Magsasend na sila sa inyo ng verification email. So, punta kayo sa email nyo. Then, yan. Makikita nyo, nagsend na sila. Click nyo lang tong confirm registration now. Na-activate na yung account nyo. So, click nyo tong start survey. So, basically guys, ito pa lang yung pag-fill up nyo ng profile nyo. Okay? So, kailangan yung progress nyan umabot kayo ng 100. Kailangan tapusin nyo to. So, after nyo matapos yan, punta tayo dito sa My Profile. And then, dito, kailangan yung fill upan to lahat. Yung household, occupation, and so on. Kailangan matapos nyo yan. And makikita nyo dito, sa taas, kung ilang percent na yung natapos nyo. Kailangan guys, 100% to kasi, kapag hindi 100% yung natapos yung pag-fill up ng profile, may chance na onti lang may bibigay sa inyong survey. So, punta tayo dun sa active ko talagang account. So, after nyo mag-sign up, may lalabas dyan na kapag wala kayong available na surveys pa, papakita ko sa inyo sa picture kung ano itsura kapag merong survey na available. Ganyan yan. Ilalagay niyan dito kung katulad nito, kung magkano yung pera na ibibigay sa'yo, kung saang device siya available, sa PC o kaya sa mobile. So, aside from survey, meron din silang referral program na nagbibigay sila ng 25 pesos per invite. Pero may kondisyon. Yung friend na na-invite mo, kailangan na tapos niya yung 3 surveys. Tsaka ka lang marereward ng 25 pesos. So, pwede mo ilagay dito yung email nila and i-copy-paste mo tong link na to and then send it to your friends. So, makikita mo yan dito. So, papakita ko sa inyo yung picture. So, guys, bago pala kayo mag-redeem, make sure na yung email nyo sa PayPal and email nyo dito sa Mobrog is same. Okay. Since meron akong 283.50 pesos, pwede na akong mag-redeem sa PayPal o kaya Skrill. So, click nyo lang to and then click checkout. Then, confirm order. Yan. Makikita nyo na yan. Nag-pay out na ako ng 250 pesos. And then, click your email. So, eto, magsisend sila sa'yo ng confirmation email na successful yung pag-payout mo or pag-redeem mo ng reward. Okay guys, so after lang ng 10 minutes, pumasok na yung payment sa PayPal account ko. Ito yung pangalan ng kanilang payment. So, ito yun. So, ito yun. Splendid Research
GmbH. Payments at mabrog.com. So, legit and paying po talaga ang Mabrog. Kapag meron po kayong questions, comment lang down below and don't forget to like and subscribe for more videos.